Nandagaray. May dito. May dito.
Diba? Nanay, balik ka rin. Tayo na lang! Ay. Oh, 1, 2, 3! Two. Balik ko, mag-record ko. Pagkain na rin ka rin. Pumunta pa ako sa kanan. No rin. Lani, bawal ka rin? Sorry. Ito, ito mga bawal to. Baka siguro kaya ka rin. Shout out dun sa kapatid ko. Ang ginagawa ko dyan. Yan.
daw po. Yeah, sabi. Yeah. Pero kasi na ganda.